Sa ibang balita, hindi sinasantabi ang anggulong politika sa pagpatay kay Los Baños Laguna Mayor Caesar Perez kagabi. Balita hatid ni Darlene Kai. Dito sa isang open area sa loob ng compound ng munisipyo, pinagbabaril si Mayor Caesar Perez pasado alas 8 kagabi. Hindi raw bababa sa 2 putok ng baril ang narinig ng mga nasa paligid. Agad isinugod sa ospital ang alkalde. Nang mabalitaan ang nangyari, nagdatingan ang kanyang mga taga-suporta. Sinubukan pang i-revive si Mayor Perez, pero binawian din ang buhay pasado alas 9 kagabi. Ayon sa Laguna Provincial Police, may tama siya sa ulo at dibdib. Sa CCTV na nakita natin, after magpamasahe ni Mayor, naglakad siya dun sa may open area. And then may narinig na 2 putok. And then yun, nakita nila si Mayor na nakahandusay na dun sa pinangyarihan. Walang nakakita sa pamamaril dahil mag-isa lang daw si Mayor Perez noong mga oras na iyon. Hindi pa rin malinaw kung ilan ang suspect at kung sino sila. Wala pa rin daw impormasyon tungkol sa motibo ng pamamaril. Pero hindi isinasantabi ng pulisya ang anggulong politika. Based naman sa pakipag-usap natin sa chief of police, well, of course, kasama sa pa, sa dahil public servant si Mayor, so ano yun, kumbaga yung threat is na nandun talaga ba to, kung merong mga text or ano, wala naman po. Matatanda ang kasama si Mayor Perez sa narco list ni Pangulong Rodrigo Duterte. Itinanggi ito ni Perez at sinabing pamumulitika at paniniralang ng kanyang mga kalaban ang pagkakasangkot umano niya sa illegal na droga. Nauna na siyang tinanggalan ng police powers noong 2017 dahil nga sa umano'y illegal drug trade. As of now, hindi pa rin po na ibabalik sa kanya yung police power. Kaya private bodyguard at driver lang daw ang kanyang kasama. Noong 2016, pinatay din sa pamamaril ang kanyang nakababatang kapatid. Darlene Kai, GMA News.